what the locals do and eat what the locals eat. Malaos Kopu, welcome to Culinary Capital. I'm your host, Chef Sao De Lasario. Samahan niyo po ako sa isang culinary journey sa lalawigang Kapampangan na ito rin tinatawag na Culinary Capital of the Philippines, ang Pampanga. Sa show na to, tutuklasin natin ang masasarap na putahe na authentic Kapampangan ang lasa at flavors. Aalamin din natin ang history ng bawat featured recipes at syempre, tuturuan ko kayo kung paano magluto since I'll be sharing my versions of the recipes that will be featured in the show. Pero, bago ko kayo isasama sa culinary journey sa Pampanga, aalamin muna natin, bakit nga ba tinawag na Culinary Capital? Under the what they call Kapampangan region. Mula sa coast sa South China Sea hanggang sa coast sa Pacific, Pampanga lahat yan. So, kung merong similarities, ang cuisine ng Pampanga as it is now, at saka yung cuisine halimbawa ng border towns o mga neighboring provinces dito sa Central Luzon, yan ay dahil dati Pampanga lahat yan. Dati mga Kapampangan ang nakatira dyan. So, nung lumit ang Pampanga because of political happening or occurrences, natira sila. So, yung mga Kapampangan halimbawa sa mga bayan ng Nueva Ecija tulad ng San Antonio, Cabiao, mga Kapampangan yan. So, I'm sure Kapampangan cuisine yan. Kilala raw ang mga Kapampangan sa pagiging metikuloso at nasasalamin din nila ang kanilang paraan sa pagluto. Siguro yung ating excellence sa pagluluto, extension lang yan ng iba't ibang qualities ng mga Kapampangan in general. No? Halimbawa, ang ating pagkametikuloso, ang ating commitment sa excellence, we try to be the best in everything that we do, whether it is wood carving or painting or ecclesiastical art. So that commitment to excellence extends to our culinary arts. Noong kasi unang panahon, ang mga Kapampangan ay paborito ng mga Kastila. Tayo ang pinakamagaling sa lahat. Tayo ang pinakamagaling na sundalos, kaya kinuha tayo sa Royal Army. Tayo ang pinakamagaling sa eskwela, kaya tayo ang pinakaunang naging seminarista, naging madre, naging pare, kasi Kapampangans were favored by the colonizers because of our excellence in practically everything that we did during that time. So, we had to live up to that reputation, no? Kailangan pangatawan natin yon. So, naging metikuloso tayo. Pagka-metikuloso, ang ibig sabihin nun ay being perfectionist. Kailangan ma-perfect mo ang isang bagay bago mo ilabas. In the case of putahe, kailangan metikuloso ka, ilagay mo lahat ng kailangang ingredients. Yung pagluluto, kailangan step by step hanggang ma-produce mo yung isang putahe na talagang pag-uusapan at makaka-please doon sa titikim doon. If there's one thing about Kapampangans, that is not being mediocre. Never, never mediocre ang Kapampangan. Pati sa forma, pati sa, in all areas of human achievement, dapat the best ang Kapampangan. Tanging mga Kapampangan raw ang nabibigyang karapatan ng mga praile
na makapasok sa kanilang kusina at ipagluto sila. Pero bukod sa Kastila na siyang pinakamatagal na sumakop ng bansa, marami rin ang sinasabi naging impluwensya ng mga Kapampangan pagdating sa pagluluto. Bago pa man din dumating ang mga Kastila, Kapampangans were already active in trading with our Southeast Asian neighbors. Kaya hindi katakatakang may pagka-Hindu, Malay o Indo-Chinese ang lasa ng ilang kilalang Kapampangan. Pamangan makwalta, pamangan kalulu, pamangan pang fiesta, pamangan pang aldo-aldo. Noon may distinction pa talaga ang pagkain sa mga Kapampangan. There are dishes for special occasions lang kung ihanda. At kapag special na handa ng pinag-uusapan, sulipan cooking ang bida. Naging espesyal raw ang posisyon ng mga Kapampangan sa colonial history ng Pilipinas. Bukod sa pagiging favored ng mga Kastila, nabigyan rin ng pambihirang pagkakataon ang mga Kapampangan na maipakita ang galing nila sa pagluluto. Yung sulipan cooking doon sa Apalit dahil nagsama yung galing ng mga local cooks at saka yung yaman ng mga patron nila. Pag pinagsama mo yung dalawang yan, syempre, perfect ka na. Hindi ba sa sulipan, nandyan yung mga Arnedo, mga Gonzales, tapos sila rin ang nag-cook para sa Malolos Congress, no? Doon sa Baraswain Church. They also hosted pala yung mga Archbishop of Manila, Tsar of Russia, yung mga ambassadors. So, yung mga bisita ng Malacanang noon, dinadala sa Apalit by way of Manila Bay at saka Pampanga River. Short lang yun, short distance by boat. So, doon sila nagtathrow ng big, lavish banquets.
delicious. Kapampangan cuisine is so complex at hindi pwedeng ikahon into just one category. Kaya tinawag siyang culinary capital kasi nga hindi lang siya masarap, magarbo, or exotic. It's a little of everything ika nga. Sabi nila, ang isang typical Kapampangan house ay malalaking kitchen at may dirty kitchen pa kung saan ibinabagsak ang mga ingredients, inuhugasan, inihiwa at niluluto. Habang ang malalaking kitchen naman ay kung saan masasaksian ang kumpas ng mga kamay ng mga home cooks. At sa pamamagitan ng pagkain na ipapakita ang pagpapahalaga sa pamilya at kultura. Kapampangan cuisine is so complex at hindi pwedeng ikahon into just one category. Kaya tinawag siyang culinary capital kasi nga hindi lang siya masarap, magarbo, or exotic. It's a little of everything ika nga. There's savory dishes like kare-kare, pastel de lengua, and of course, sisig. Sweet delicacies made from eggs, Carabao's milk like tibok-tibok, pastillas, plantanilla. At syempre, yung exotic. We have the adobong kamaru o mole crickets. Batuteng tugak or stuffed frog. Burungasan, ampong pindang. Kanyaman? Talagang halo-halo yan. At yan ay dahil sa combination of circumstances. This is a result of the unique history of Pampanga. Na tayo, because we are a land of calamities, we have this cycle of seasons. During times of calamity, we have to save, we have to preserve. Kaya dyan lumabas yung mga buro, yung mga pindang. And then when the floods are gone, babalik tayo sa land of plenty, dami-daming natural resources. So, napaka-lavish ng ating mga dishes. Sa Pampanga, may mga munisipyo o balen known for a particular dish or delicacy. Gusto mo ng kakanin? Visit the town of Bacolor. Sweet delicacies like turones de casoy, go to Santa Rita. Mga pagkain niluto sa Binulo, kilala dyan ang porak. Pastillas, go to Magalang. Coastal towns are known for seafood dishes at syempre, sisig for Angeles. Kahit saan ka magpunta sa Pampanga, marami kang makikitang restaurants na nag-offer ng authentic Kapampangan dishes. Right now, we're at 25 Seeds, and this is a restaurant that you could experience some of the well-loved Kapampangan cuisines like bulanglang, fried duck adobo, at a lot more. Kaya kung ang hanap mo ay gastronomical experience, dito sa Pampanga marami kang mapapagpipilian. Usong-uso ngayon ang tinatawag na culinary tours at hindi lang tiyan mo ang mabubusog. Pati kamalayan mo dahil kasama sa mga tours ang pagbibisita sa mga historical and cultural sites. Kapag naghahanap sila ng tocino, automatic hahanapin na Pampanga. Diba? Kahit na anong brand pa yan. Isa sa mga pinupuntahang binibisita ng ating mga tourist sa Pampanga is yung ating planta. So parang Pampanga's Best becomes part of our tourism already. Kaya yung parang nakakatulong tayo sa pag-invite kapag ang target nila is food production, hindi lang naman yun na pupuntahan nila. Pupuntahan nila ang iba't ibang lugar ng Pampanga. Kaya doon tayo nakakatulong sa tourism ng Pampanga. Kailanman hindi mamamatay ang culinary industry ng Pampanga. Kasi innate na sa mga Kapampangan ang pagluto. Mag-aral ka ng mag-aral sa pagluto,
kahit matapos ka sa pinakamagandang universidad, pero ang panlasa ng Kapampangan at ang technique ng pagluto ng Kapampangan, hindi matatabunan yan. Kaya kahit kailan, hindi mawawala ang ating industry. Food is one of the ways to bring people together at ang mga Kapampangan eksperto sa larangan iyan. Dito marahil mahanap ang pinakamarami at pinakamasarap na pagkain. I think there are certain dishes in some regions na talagang super sarap. Pero collectively, sa dami, sa number, sa volume, sa variety ng dishes and delicacies, I think no region and no province comes close to Pampanga. Talagang dito ang pinakamarami at pinakamasarap na pagkain. Ako pag nagpupunta ako sa mga seminars and conferences, oo, bili ako ng pasalubong, 1 or 2 delicacies siguro, and that's it. Dito, kapag nag-host kami ng conference, yung mga taga-ibang region, namamangha sila, sabi nila, hindi namin alam kung dadali namin pasalubong kasi napakadami. Ano bang dadali nila? Tosino ba? Longganisa ba? Turones ba? Yung mga lahat ng products sa susis? Kung pwede lang magdala ng balikbayan box ng mga delicacies, gagawin daw nila. Ang ibig sabihin ng culinary capital ay isang lugar kung saan kapag pumunta ang isang turista, whether domestic tourist o foreign tourist, ay ma-assure siya na magkakaroon siya ng culinary experience. Na he will be delighted by what he will see there. He will find restaurants and eateries, even carinderias, and holes on the walls type na kainan na nagsiserve ng good food. And then he will encounter famous chefs na ang dami rito sa Pampanga, di ba? And then marami siyang pasalubong na mauwi pagbalik niya sa kanila. Palagay ko, yun ang ibig sabihin ng culinary capital. Sabi nila, when traveling, and if you really want to experience a place, do what the locals do and eat what the locals eat. Kapag pinuntan mo isang lugar, make sure may baon kang pasalubong pag-alis. At yan ang ma-expect mo as we take you to a gastronomical journey around Pampanga and discover the delicious offerings of the culinary capital.